Ganito sa kalaki. Ang laki na po talaga. Yun mga Aji, una-una good morning sa inyong lahat. Sa mga subscriber ko, solid subscriber ko dyan, thank you po, God bless sa ating lahat. Magandang umaga, good morning mga Aji. Yan, Friday, happy Friday. May pinakawalan ako dito mga Aji bago umalis kagabi. Umaga pa lang, mayroon akong pinakawalan dito, papakita ko sa inyo. Kasi nagpakawala akong dalawang jumbo yung kumain ng salmon. Pinakawalan ko dito mga Aji. And yung nangyari is unexpected po. Ngayon ako nakita na ito. Anong oras na ba? Ito mga Aji, 8 na. 8 na ng mga Aji, ito pala, ganyan. Ano yung oras mga Aji? Alas 8 na. Pero tignan nyo itong gagamba mga Aji. Matandang gagamba to. Ngayon lang kasi nakita ng ganito mga Aji. Sana enjoyin po natin. Tignan nyo mga Aji, ang laki na nito. Tignan nyo. Ito mga Aji, yung sarap namin. Ito tignan nyo mga Aji. Dito nagpakawala kasi akong dalawang jumbo. Yung kumain ng salmon mga Aji. Grabe to. Uy, medyo malabo Pero yan siya mga Aji. Kita nyo yung sapot niya. Yan yung mga bata mga Aji. Kasi naglalaro talaga yung mga bata. Yung sapot niya mga Aji. Yung jumbo. Tingnan natin sa daliri na lang. Saan yan? Kalabuan pala talaga. Sabi yung camera na ito. Mali ako ng hawak mga Aji. Baliktad ang hawak ko. Yan siya mga Aji. Nagmumukha lang siya parang good size. Pero malaki ito mga Aji. Ito talaga. Malabo nga. Jumbo to mga Aji. Ang laki nito sa personal. Yan siya. Yan mga Aji. Yung jumbo. Anong oras na? Alas 8 na. May bahay pa rin siya. Ito yung kinain niya yung isa. Siguro tignan ko kung may picture pa ako ng mga G. Yan. Jumbong gagamba to. Napakalaki. Pinakawalan ko kasi dito. Kahapon ko siya pinakawalan mga G. Yun. Kahapon ko siya pinakawalan dito ng umaga. Dalawa sila kasi mga lumang gagamba ko to. Hindi ko expected magkakainan sila kasi hindi ko nakuha agabi. Siguro dalawa sila nagbahay mga Aji, magkatabi lang kasi dito ko lang pinakawalan dito, saka yung isa doon sa baba dito. Hindi ko expected na yan, magkakainan nga sila. Hindi ko rin alam kung may tama tong malaki na to. Pero grabe. Ito talaga mga Aji, bulto talaga. Pero kunin ko siya mga Aji kasi itong mga bata. Ang dami isang bata dito. Mamaya wala na to. Kunin ng mga bata. Kunin ko siya mga Aji kasi halos inubos niya na yung gagamba. Kasi mga Aji ganito sa kalaki. Ang laki na po talaga. Kaya ko siyang kunin muna. Kasi yung mga bata nga. Una ko naaalangan sa mga bata mga Aji. Sobrang bigat. Parang malalaro ko pa to mga Aji. Pero grabe maglalakad bangaw siya. Sobrang bigat nga lang. Ang sapot niya mga Aji. Ayan. Nagbahay siya. Kinain niya isang jumbo na gagamba. Inubos niya talaga. Yung mga Aji. Ito siya. Grabe. Butsugan na. Pero ang laki mga Aji. Nak Nak. Hold mo nak Nak, hold mo. Hold mo nak. Ang bigat. Subukan ko lang lagay dito mga Aji sa may para makita natin paano siya maglakad. Ayan dito. Dali mga Aji Ito na siguro. So siya makita paano siya maglakad kasi napahamugan siya mga Aji. Ang laki na nga. Ang bariyo ba ako dito? Ito mga Aji. Masyaalaki. Ito yung mga Aji. Yung daliri ko. Yan yung gagamba. Pero grabe, bumulto siya mga Aji. Bultong-bulto na talaga. Pahamugan siya. Lakad ba ako pa rin pala siya. Lumang gagamba na ito mga Aji. Kung buwan lang meron na to.
Tagal na ito mga Aji, siguro isang buwan na mahigit. So nag-collab kami ni Kadagit, halos isang buwan ng gagamba to, matagal na sa akin. Pero may mga bago tayong gagamba mga Aji. Grabe, busog na busog, lakad ba nga? Pero sira na yung paa niya, ito. Yung paa na to mga Aji. Ito. Yan yung lagi nakakagat sa kanya. Dati pa to, nung pagkuha ko pa lang, nung nilabang ko sa salmon na baby salmon mga Aji. Yan siya. Kaya marami tayong gagambang bago ngayon. Malaki. Malaki pa ata dito. O di naman siguro. Basing laki lang. Yan mga Aji. Yun lang mga Aji. Siguro balik ko siya ulit doon. Or tabi ko lang kasi yung mga bata nga dito mga Aji, paminsan pumapasok na sa amin dito banda. Hindi na sila nagpapaalam. Tapos hinahanap yung mga gagambang pinapakawalan ko doon. Nagpapakawala kasi ako doon mga Aji sa mga bata. Pero sana sa mga panood nito, taga ditong bata, huwag niyong galawin. Kasi paminsan nahayaan ko talaga dyan yung gagamba. Tapos yung jumbo na to, kinuha ko talaga to kasi panlalaro ko pa kay Kadagit sa linggo. Yan. Yan, misis ko yan. Kumain yan. Yan, meron tayo itong mga isda lang mga Aji. Aso sa likod, Miko! Miko! Yan, yung aso ko mga. Eh, sit! Sit down! Ayaw mo po ah. Hindi na papi yan na. Anak, anak ko, spider oh. Huwag yan, magbite ka yan. La. Binatuhan niya na stick ng aso namin. Hey! Yan, takot na siya. Yan, aso natin mga ano. Ang bait yan. Ang bait yan pag kilala ka. Pero pag di ka kilala mga Aji, kakagating ganyan. Yun lang mga Aji. God bless po. Kalokohan talaga mga Aji. Dalawang jumbo na pinakawalan ko sa isang ano. Nagsapot yun mga Aji. Siguro yung isang jumbo din pumalag. O hindi ko alam kung sinong nauna sa kanilang gumawa ng sapot. Kasi paminsan talaga mga Aji lumalamang dun is yung gumawa una ng sapot. And God bless po. Sana alam mo yun, lumaki pa tayo. And yung mga mahilig pa sa gagamba dyan, tuloy nyo lang mga Aji sa mga kapwa-vlogger ko. God bless sa inyo lahat pare. God bless sa lahat ng mga kaibigan ko. And sa relatives ko naman maraming salamat din. And sa inyo mga subscriber, thank you. Lagi ako nagpapasalamat sa inyo. Kung hindi ko mga kayo ma-replyan, pagpasensyahan nyo po ako. Yun lang, God bless po sa inyo lahat.